Mag-pause kayo mga 3 seconds. Okay, 1. Ako mag-pause. Birthday to you. Hi guys! Tahimik lang ako kasi tulog na yung kapatid ko. So, ayan, 13 minutes na lang birthday ko na! Tignan niya, papato ko sa inyo yung oras. Wait lang. Ayan, 12 minutes na lang ngayon. And tingnan niya, kakatapos ko lang mag-aral. Ayan, grabe. So, ayan lang. May mga tinapos lang ako requirements sa school ngayon. Kasi gusto ko mamaya sa birthday ko, wala na akong gagawin para sa school. Sa isang araw na ulit. So, ayan lang. Try natin mag-12. Happy birthday! Late yung bilang ko, yes. Happy birthday sa akin! So, ayan, 18 na ako. Ay, mali. 19 na pala ako. Ayun, di pa rin ako makapaniwala na 19 na ako. And nanonood ako nung live na time. Sakto nung nag-12, may nag-chat sa akin, dalawa. So, ayun, shout out kay Kuya Shander. Tsaka kay Kuya Mel Columna. So, ayan, thank you po. Happy birthday sa akin. Thank you sa inyo. Ayan. Bakit tutulog na ako kasi antok na ako, sis. Good night. See you tomorrow. Ay, later pala. Ay! Hi guys! Ayan, mga kaibigan ko! Ay, Pinapunta na kami dito. oo nga. Wala kasing bisita to eh. Ayan si Lovely A. Ay, Lovely A! Lovely B! Gagawa na sila ng YouTube nila. Lovely B! Yan, mag-subscribe na kayo kay Dancy A. Hi! Ito yung na-prank natin nung last. Madaming basher. Ayan, nagdala sila Nasa ng comment. ano. Tapos dinilig Ayan, din natin. yung balloon. So, ayan. Ulit-ulit, kakapindot ka lang. Wag na nga, yung ano. Minsan ako ng sorry. O, sige, bes. Sorry po sa mga fans niya. Kung saan nagalit kayo. Ito, binisita ko kasi nakakaawa naman. Walang friend. Kaya, Joke lang. Joke lang. kain na kami. Yes, kain na kami. Asan na yung ice cream mo? Bas di mo nilabas. Ayaw nga pala. Ayan, thank you sa mga sponsor ng cake. Yum. Ayun na. Wait lang, baka di gumagana. Gumagana! Mag-pause kayo mga 3 seconds. Okay, 1. Ako magpipilang. Okay, 1. 1, 2, 3. Iba naman. Diba na? Huwag ka nagdumalaw. Nag-screenshot ko yan. Wala na. Sabay. 1, 2, 3. Galaw. Happy birthday! Ganda. Malakas na on. Malakas business na no? Hindi, oh. Happy birthday! Bakang teen birthday. 1. Wala. Oops. Hindi na agad. Patay mo, susunod na yung kamay mo. Tapos nahulog na sa akin. Okay. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Iba na ba? Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Oh yeah! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday!
May mga paninda dyan, bes. Uy, ang ganda din. Best, pwede ka dito flat lane. Ay, ang sarap! Oo nga. Diyan na ako mag-picture. Kayo naman. May iba-ibang Ayan, kulay, bilhin na bes. kayo upuan. May ibang Oo, kulay. bes. May black, pink, white. Ganun. Tamong shopping na sila. Ang shopping na nakawin natin. Ay, hindi na ako. Ayan. May nagregalo sa akin ito. Actually, parang alam ko na to. Pero ayan, buksan natin. By the way, ayan, kakauwi lang pala nila ng mga kaibigan ko. And sila pala yung best friend ko nung high school. So, ayan. 4 kami. So, ayan, buksan na natin to. Yay! Yay! Ito na siya. Look. Sis. Ayan. Tingnan natin. Sabi ko na, alam ko na to. Tingnan nyo. Ayan. Diba? Sis! Ay! Ano ba ito? Hindi ako marunong, sis. Basta, ayan. May stand. Pero, ayan. Thank you. Thank you sa nagbigay. Yes! Meron na tayong ring light. Ayan, kapag madilim, mas maganda na yung video. And, ayan, makakapag-picture na rin ako. Yes, sis! Oh my gosh. Gusto ko talaga nito kasi hindi ako bumibili. Kasi mahal. So, ayan. Meron na tayo. Ayan. Kasunod ko na ipapakita sa inyo sa vlog. So, ayan. Yes, thank you. Thank you sa nagbigay. By the way, shoutout din pala kay Kuya Jello. Ayan, birthday niya daw bukas din. So, ayan, happy birthday. And shoutout din kay Aliana Bernabe. Ayan, yung friend ko sa comment section. Hello. And yan, thank you. Kanina nagbabay na ako and all nung nag-unboxing ako. Pero ayan, naisipan ko lang din mag-video. Gusto ko mag-thank you sa inyo. Thank you kasi kasama ko kayo. Nag-18 ako and ngayon nag-19 kasama ko kayo ulit. So ayan, thank you sa inyo. Thank you sa lahat ng suporta. And thank you rin sa mga kaibigan kong pumunta kanina. Thank you sa mga bumati sa inyo. Thank you kay mommy at daddy dun sa bagong room ko. Yun daw regalo nila sa akin. And ayun, thank you sa nagbigay ng ring light. Thank you sa lahat ng bumate. Thank you sa inyong lahat. And ayun, thank you rin kay God kasi lagi niya akong binibigyan ng pag-asa and pinapasaya. So ayun, sana kayo rin lagi. Pray lang. And ayun, mag-ingat din kayo lagi. Thank you. Love you all. Ayun pala, gusto ko lang din sabihin na sobrang saya ko ngayon. Kanina pa ako nakasmile. Ayan, thank you ulit. And sorry, ganito yung pwesto ko kasi matutulog na dapat ako. So, ayan, good night. And yun, thank you rin sa inyo. Thank you rin sa panonood ng vlog na to. And yun, bye-bye. Thank you for watching and please like, comment, and